way na ako to my brother's house kasi bago ako pumunta ng airport. Going back to Hinaguan Farm. So excited to go back to Mindanao, no? Kasi yun nga, sa dami rin ng mga events doon, meet my other friends. And thankful din ako and happy na nakita ko rin yung mga iba kong kababata dito sa Manila, iba kong mga kaibigan to celebrate our Christmas party dito. So I know isang malaking adjustment din dito sa kanila kasi syempre mga busy din sila. So gumawa na talaga kami ng schedule and tiniming namin yung mga availability namin para magkita-kita kami to celebrate. So ngayon, andito ako sa kahabaan ng kalsada ng Metro Manila. Actually, to be exact, nandito ako sa Marikina City dahil meron po akong kakatagpuin. Yes! Nakuhulaan nyo naman kung sino siya. Ay! Music! Oh, di ba? Makaka-copyright pa ako. So, pinost natin for a while. So, nandito tayo sa Marikina kasi kakatagpuin ko po ang nag-iisang mukhang babae po sa Social Climber Squad. Marami nagsasabi mukha raw siyang babae. Pero pag kumain po siya, para siyang construction worker. Yes, you heard it right. Tamang-tama. Hindi ko na patatagalin. Eto siya. Abangan ninyo. Aray ko. So, I'm really here in Manila talaga kapag puro traffic. Kaya nandito kami sa mga alternate route para walang traffic. Yan. O, diba? Sasalubungin niya talaga ba yun? So, magkikita kami ngayon ni Mark Anton Cruz, aka Marian Ambiciosa. Dahil po sa kanyang passport, importante raw yun kasi baka this month, no, it's either pagkatapos ng Pasko or bago magpasko, baka makalipad na si Marian mula sa kanyang pupuntahang banto. Kaya mamaya tanungin natin siya saan ba siya talaga pupunta. Pinarush niya kasi yung passport niya sa akin. Idaan ko daw dito sa kanya. So bago ako umuwi ng Mandaluyong, hanapin natin siya. Actually malapit na sa bahay nila yung kanyang pinapasukang salon. So hindi ko na siya papasukin doon kasi yun nga, baka mamaya ma-charge pa tayo ng collaboration. Nakakahiya. So dito na lang tayo maghihintay sa kanya. Iaabot natin. So, ayan o, diba? Ito yung mga bus. Uso rin talaga rin yung mga habal-habal. And mula raw dito sa kanto. Ay! May music! Ayan. 1 minute na lang. Nandiyan na kami sa'yo, Mark Anton Cruz. Oo, kasi dito yung bahay nila sa kabilang side lang. Tawid. Kaya sabi niya malapit na sa bahay nila. Oo nga. Malapit na. Ay, oh. Where are you, Mark Anton? Dito. Ang paghahanap kay Mark Anton Cruz. Mark Anton. Ayan na wala. Ayan. Dito naman ata siya. So, hopefully, hindi tayo ang surprise na wala siya dito. Ito. Andito siya. Saan na? Oh. Yung kanto na yun. Ha? Yung kanto niya ata yun. Dito na tayo ngayon sa... Hanapin natin siya. Ito pala Rigadera. Ito. Sabi ko yan. Ito. Dito darang sarati. Ay, pwede pala pumasok. Wait, dito na lang kuya. Hindi mo ako dito. Pwede po? Pwede. Saan po yung Kaiser Salon? Kaiser Salon? Sa kabila? Oh, sorry. Dito na. So, ayun naman si... Hi! Hindi mo ba rin ako nakikita? Ayun na po siya mga moms. Ayun niya po akong ayun niya po akong asikasuhin. May dadaan sa likod mo. Apakatapang mo na. Oo, dito na sa akin akin yung motor. Nakuha ko na 'yun. Ang yaman mo naman.
Mami, meriendahin mo ba kami ng driver ko? Ang pera. Imposible yan. Ang dami mo pa namang sponsor. Lilipad ka na, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba may aso? Ayok. Ganun talaga. Kung magdi-deliver ka ng parcel, nakahelmet ka. Saan ba? Saan ang lipad nyo? Thailand tsaka ano? Dito po. Tapusin mo muna ng 500. Abo ko, sa'yo to eh. Yung ticket mo yata. Baka mamaya akin pala yan ha. Check mo nga. Oh. Pamasahe. 1.5 lang. Imposible, hindi ako naniniwala. Ganda naman. Punta po siya dito para yatin ng ating Oh, diba? Nag-iiyak ako. Saan natin? Basta naiyak ako, wala pa akong 3 minutes. Naghihintay na yung rider ko. Totoo ba? Alis ka ba? Diretso na ako, biyahe na ako mamaya eh. Pamindanao. Totoo ba yan? Oo, flight ko mamaya. Punta muna ako sa kapatid ko. Kasi doon kami magkikita. O, diba? Ito yung ina mo na kapag tulog ka. Ay, hello po. Natin niya yung passport. Inainatid lang po yung passport kasi baka singilin ako ni Mario. O sige na, bye. Uy. So, ngayon po. Social lang daanan nila Marian dito ha. Naka-tiles. Oh, skinita lang po yan. Pero naka-tiles. Social. Ang lalaki ng mga aso nila dito. So, we're now heading to Mandaluyong City. Ako, nakakaloka. Ito na. So, bago ako umalis mamaya, pero gusto makipagkita sa akin. Sira ulo. So, late nyo na rin nakita na nandito ako. So, sabi niya, ay, ka ba makita? Yeah. See you later. Gusto siya makilala, no? Mamaya ko na rin papakita. See ya. Yan, mga moms, alam nyo ba dati, dito kami nagpe-perform nila Gwen, nila Rain, even Marian, ay hindi pala. Basta kasama yan dito, oh, yan. Daan. And dito sa may ilog ng Marikina. Yan, oh, yun. Yung may babae na estatwa. Ito yung bagyong Undoy, grabe. Hanggang dito sa tulay, abot yung tubig. Ganun kagrabe yung bagyo na yun. Ang lakas, grabe. Tapos sila Christine Reyes, ito yung sila sa side na to. Kinuha siya ni Richard. So dito kami noon na halos dito yung gig ko way back 2006, 7, 8, hanggang 10. Kasi 2011 nag-ano na ako, nag-stay na ako sa Pangasinan, nagbabagyo na ako ni Daddy Alex. So ngayon, wala, nakakamiss lang siya makita ulit yung aking lugar kung saan ako madalas na nagigig noon dito sa Manila. Isa kang certified lakwachera kung alam mo ang alternate route na ito. Kung saan patungo, oh yes. I know for sure sa mga rampador at gala dyan, alam tong daanan na to. Itong lugar na to is, suki din kami dito dati, tuwing December. Kapag Christmas season na, so madalas dito kami nagpe-perform, tuturo ko sa inyo. Ewan ko lang kung madadaanan namin yung stage. Oh my God, parang umuulan na. Ayan. Dito kami. Dito yung parking lot actually. So, sa mga taga Marikina, I know for sure, alam nyo to. Shoutout sa inyong lahat. Mga taga Marikina, taga Pasig, ano bang malapit dito? Antipolo. Yan. Doon kami nagpe-perform. Kasi pag Pasko dyan, dito, silang bazaar. So, every night, yung mga grupo namin ng mga performer, comedian, singer, host, dyan kami noon. Nakakamiss. Naalala ko pa noon, nag-perform kami dyan nila Brenda, kasama namin si Mahal. So, dito na tayo sa Riverbanks. So, patawid na tayo. Papunta na tayo ng EDSA. Diba? Ang bilis. Nandito naman tayo ngayon sa kahabaan ng Bonnie Serrano. At si Ada ay nag-slow mo din. May video kami ate. So dito yung nung ano namin, isa rin ang pinapasokan namin nila Gwen, nila Erica, nila
Vice Negra. Ayan. Ang stopover. Ayun. Ayan siya sa tabi ng Angel's Burger. Ayan. So, naalala ko na kami, diyan kami ni Gwen every Wednesday. Diyan. Until now, nandiyan pa rin, nagpe-perform pa rin yata sila dyan. Hindi na kami nakapagkita ngayon ni Gwen kasi gawa ng nasa mga out of town shows po si Gwen. So, marami po siyang racket kaya mayaman na mayaman po si Gwen ngayon. Shout out sa aming madam sa stopover, sa mga staff. And sa aking mga co-performer, alam ko busy kayo ngayon kaya hindi na ako nanggambala sa inyo. More rackets to come. Ayan, and good luck sa inyo. And hello EDSA. Ayan na. So pag nandito ka na, uy, buti na lang umaraw. Oh, di ba? Nandito ka na sa Central. Basta. Maraming business, maraming building. Well, maliban sa Makati, meron din dito sa Ortigas. Yan. Yan ang shrine kung saan dito naganap ang kauna-unahang People Revolution. Yung nagrally ang lahat 1985 o 86. Ayan. Dito. Grabe ka traffic sa Manila. Oy. Balik na ako sa Mindanao. We're here na sa Mandaluyong. So, tomorrow, see you, Hinaguan Farm. Ayan. So, ngayon na tayo ulit nakapag-vlog sa ating YouTube. So, sana po, don't skip the ads. Please share this video. Comment down below. And, see you very soon. Hinaguan.